Shalom everyone! JMD13 here and welcome back to my channel. And for today's video nga, so magkukulay tayo ng buhok plus gagamit din tayo and first time natin mag-highlights. So yung color ng hair ko before, ayan, red lang siya pero hindi na siya red, bumababa na yung kulay niya. So, kahit before, alam niyo ba yung mga tagbebenta lang na parang mga Chinese, ganun lang yung talagang lagi kong binibili and nag-work naman siya sa hair ko. Siyempre, depende, disclaimer sa iba kasi hindi nag-work sa kanila. Pero may mga branded talaga na hindi din nag-work talaga sa akin. And yun lang talagang ginagamit ko. And for today's video, eto, first time natin gagamit ng Bremod. So, nag-choose ako ng color, lightest blonde. So, talaga titingnan natin kung magbablonde talaga yung hair ko. Plus, meron mga oxidizer or developer na ganito. So, ito yung gagamitin ko. May 6 or may 9 or may 12. Pero itong ginamit ko is 12. Ayan, 12. Para mas maging lightest blonde pa siya or mas maging effective yung color ng hair mo para mas mix ay mo. Tapos, and yung pang-highlights naman natin, ito yun, Bremod pa rin. Ito yung Hydro Dust. So, ganyan yung color niyan. And yung mga tools or gagamitin natin sa pang-highlights natin, etong highlights, cup rubber. And meron mga guys na ganito, na butas-butas na siya pag nabili nyo. But etong nabili ko, hindi siya butas. So, ito yung panundot natin para sa pang-highlights. So, binutas-butas ko muna siya. Kasi hindi nga siya butas-butas nung nabili ko siya eh. So, let's start na kung paano tayo mag-hair color and mag-highlights. Just keep on watching. And, ayun nga. So, nag-prepare na tayo ng ating cream. So, ito yung, dalawa yung ginamit ko kasi mahaba yung hair ko. And, isang buo ng developer ang ginamit natin. But, disclaimer guys, so ako talaga kapag ako yung ko-color ng hair natin, maximum talaga at least 1 hour ako. Pero dito sa ating gagamitin sa Bremod, since hindi ko pa siya alam kung paano magiging effect niya sa aking buhok, nakalagay naman dito is 20 to 25 minutes lang sa first apply sa hair, sa regrowth area natin, or second step, yung mid length natin, 20 to 25 minutes lang din. Pero since ako, first time ko siyang gamitin, 1 hour lang ako. 1 hour. So, disclaimer, kung nararamdaman nyo na at gagamit kayo ng product na to, so, kung alam nyo nang mainit o makate o hindi nyo na kaya, stop nyo na. So, pwede nyo na siyang banlawan. Pero ako, tatry natin, 1 hour ako maglalagay. So, let's start! So, tapos na tayo. So, naglagay ako ng shower cup para mas mainitan siya. And, upon applying, around 5 minutes na siya. So, medyo may part dito na nag-a-apply tayo na medyo mahapde. Pero, siguro napapadami yung product na nilalagay natin. And then, nung okay na, yan, nalagay ko ng shower cup. So, wala na ako ibang nararamdaman, kundi yung mainit lang. Pero, mag-antay pa tayo ng, siguro mga nakaka 20 minutes na tayo. And mag-antay pa tayo ng mga 40 minutes pa. An eternity later. And then nga guys, after 1 hour, so ayan, nabanlawan na natin siya. Ayan. So, lightest blonde ang kinuha natin. And, naging ganito yung effect sa hair ko. Ayan. Ayan. So, ganyan. Ayan, yung naging effect sa hair ko. Lightest blonde siya ng Bremod. Ayan. So, nakita niyo yung hair. Ayan. Ayan siya. So, maganda naman ang pagkakakulay natin. 1 hour. 1 hour ko siyang ini-stay sa hair ko.
And ngayon, so ang gagawin na natin mag-highlights na tayo. And etong pang-highlights natin is yung dust nga. And naglagay pa rin tayo ng developer. So, nilahat ko na lang siya. And let's start. And eto yung ating highlights cup rubber. So, start lang natin dito. Ayan. Ayan. So, pwede nyo iangat to. Kasi sa face nyo. And ganyan lang siya. And ating panundot. Eto. Para sa ating hair. So, start tayo dito. Guys, eto, ganito, tapos na tayo. So, eto yung mga gusto kong malagyan ng highlights. And then, meron lang ilan sa likod. So, magiging ganito yung itsura niya kapag tapos na kayo. And then, i-prepare nyo rin yung foil nyo after nyo lagyan ng ating dust color para sa ating highlights. And ayan, start na tayo. And then nga guys, tapos na tayo mag-hair color and first time natin gumamit ng highlights. So, ayan, tapos na tayo. So, makikita nyo sa ibang part, medyo matingkad siya. So, yung dust na ginamit natin sa Bremod, white talaga siya dapat. Pero, ayoko siyang i-bleach. Ayan ayoko siyang i-bleach. Next time siguro try natin mag-bleach na hindi naman masira yung hair natin. Kasi marami namang nagbe-bleach na hindi rin nasisira yung hair. Ayan. Ayan ayun, ang tingkad. Ayan, some part, ayun na may matingkad. Pero tinatamaan kasi siya ng ilaw. Ayan. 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 So, mag-check pa ako ng ating, maglalagay pa ako ng mga info. Ayan. Ayan ang highlights natin. So, maglalagay pa ako ng mga info and lahat ng ating ginamit sa pagkukulay and sa ating pag-highlights nandiyan sa description box below. And take note, guys, so, dun sa nag-highlights tayo, hindi ako gumamit ng gloves. And, so, next, pag gagawa kayo, kasi feeling ko mas magiging okay na kamay, bare hand ko lang. And medyo mapdi yung kamay ko, just nagkaputi-puti. So, pero nawala din naman siya, kaya mag-use din kayo ng gloves kapag mag-highlights kayo. Kasi feeling ko mas mahahawakan ko siya. So, ayun lang. And, ayun nga guys, kung mga questions kayo, please comment down below and like and subscribe. Kung di ka pa subscribe sa ating channel, please do like and subscribe para ma-notify kayo sa mga upcoming videos. God bless us greatly!